what's up guys? Welcome again sa vlog ko about music setup. Ngayon meron tayong vlog. May gawa na naman yung kuya ko na Nissan. Ito, papakita ko sa inyo paano nila ginagawa yung installation ng speaker dun sa setup nila today. Tara, pa natin. Ayan guys, yan yung setup nila na Nissan NV350. Yan. Bakangas. Ito yung kuya ko. Yun. Yan. Paano niya sinisira? Paano niya sinisira yung speaker? Ginagawa mo dyan? Latero. Ay, lalatero to eh. Oh. Hindi, inaano niya. Kasi di kakasya yung road driver na anong speaker yan? Nakamichi. Kaya ang ginagawa niya, pinapalaki niya yung butas para sumakto. Pero hindi niya tinatapas. Inaano niya lang. Parang kinakat niya lang tapos pinamartilyo niya. Yan. Kakabitan kasi ng road driver na nakamichi yung yung harap sa pinto. Yan, ipalubog mo na lang. Yan. Mamaya, babalik tayo para dun sa testing ng kinabit nila. Try mo na. Ito na yung customize na lagay ng speaker. Papakita ko sa inyo. Yan. Bastig. Yung gawa ng Soundtricks. Ayan yung utol ko. Nakakabit ng speaker. Stop! Ayan ka naman. Puntahan natin sila. Yung masisipag na mga kapatid ko. Ayos na yan, tol. Bayo yan, bumabayo yan. Kaya guys, punta lang kayo dito sa amin. Yung address namin, 1150 Bernal Street, Rosario, Pasig City. Ay yung shop namin. Soundtricks. Kami lang yung nag-isang shop dito sa Rosario na gumagawa ng sound system. Ito na guys, na-try na ng utol ko yung speaker na sinetup nila. Pwede install nila dun sa Nissan NV350. Siyempre, kailangan niya munang i-set yung display mo dito. Sinking bubbles in my eyes now. Maybe I'm just dreaming. Now I'm in the sad club, just trying to get out of bed. I'm a sad girl in this big world. It's a bad world. All of my friends know what's happening. Bakit na yung radyo? I'm just a loser. Shouldn't be with you. Guess I'm a quitter. Hey guys, thank you. And shout out sa mga supporter ko, sa mga nag-motivate sa akin para mag-vlog about sa mga sound setup. Thank you main, Sir Bogs, kay Ikoy, kay Melo, and sa lahat ng mga kaibigan ko sa Mindoro. Salamat. Bye.